Ayan po, unboxing tayo sa ano, sa bigay ng ating mga walang sawang nag-sponsor sa Team Hawaii na si Sir Beans Works. Works ba yun? Works. Tama ba yung pagkaka-pronounce ko? Sir Beans Works. Nung una yung ano namin, yung long sleeve, siya rin yung nag-design nun. Kay Bills TV to na ano, ano ba? Si Bills TV yung nag-distribute sa amin. Kaya na-unbox ko na po yung bigay ni Sir Beans Works. Ito, mag. Dito ko sa loob kasi may tugtog na para medyo mabuwasan. At siyempre, kasi galing tayo sa trabaho, susubukan na kagad natin to. Ayan, good evening mga kaparing Jason natin. At ayun, naisipan ko ngayon ay maglaba ngayong gabi. Kasi bukas, ayun, labahan. Wala rin naman akong masyadong gagawin ngayon. Yung asawa ko nagbabantay tindahan. Kasi bukas, araw ng Sabado, ay magpapalaboratory kami bukas. Yun. Tapos para bago kami umalis, makasampay na, tuyo na. Kasi tambak na naman yung labahan natin. Wala rin naman ibang gagawa niyan kundi ako. Kasi yung asawa ko, lagi masakit yung ulo. Kaya naisip ko ngayon, ako, bantay mo yung tindahan, maglalaba ako. Sabi niya bukas na lang daw, ano kami, tulong. Ako wag na, ako na lang. Para yung mga ibang gawain bukas na araw, pagkatapos namin makapa-laboratory, ay magawa naman natin yung iba. Para din na ito makadagdag sa gawain bukas. Yan, binabad ko muna. At naglagay lang ako ng sabon sa washing. Washing lang naman eh. Kaya mabilis lang naman ito. Yan, laba muna. Ayan. Yan, madilim. Kasi gabi. Yan, magana na tayo. Nagbabanlaw na ako. Nakapagpaikot na ako. Isang salang na lang pagkatapos nito. Dilim talaga. Ayan. Kasi gabi. Alam ko may magko-comment na naman na ano, madilim daw. Gabi po kasi. Ayan, tapos lang mag-washing. At ito naman lalaban natin yung kukusukin. Kasi dito pwedeng washing, masisira. Mga panlakad ko to. Mga panlakad na damit. Kaya kusot lang to. At least nagawa na natin yung para sa bukas pa sana to gagawin. Kaso yun nga,
Ano tayo sa ospital, palaboratory ng anak ko. Kaya dami ng labahan. Tapos kung linggo naman maglalaba, alanganin. Kung sa linggo dapat magsimba para Lunes sureball na. Pag wala nang halimbawa sa Lunes, hindi na kami sabihin na pumunta ng ospital kung kailan naman pumunta. Trabaho na tayo. Yun lang naman yung pinagpagisan ko. Lakad na damit. Nakahanger na yung ano, yung nilaban ko. Hinanger ng asawa. Ganun lang, basta tulungan lang. Madali yung nagawa. Kung nagbabanlaw ako, yung mga nabanlawan ko lang, nakuhangirin muna. Nilagay ko dun sa malapit sa tindahan para abang nagbabantay siya. Kaya kapag hangir na, at yan po, dito ako sa bahay, kakarating ko lang. At buti di kami nabutan ng ulan. Yan po, umuulan na. Ayan. At may tugtog dyan sa barangay hall. At sa mga viewers po, pag pasensya na po kayo kung alimbawa yung video namin, nilalagyan namin ng sound. Ibig sabihin po nun, pinapatungan lang namin yung tugtog. Kasi bawal po kasi yun sa amin kasi makaka-copyright po kami. Yun po, pasensya na po kayo kung malakas yung tugtog na sinasapaw namin. Para di yun makapirate. At ayan, dito na nga ako sa bahay. At pagpapakita ko sa asawa ko tong binigay sa atin ni Pinsworth. At maraming salamat po pala. Maraming salamat kay Sir Pinsworth ng bigay mo sa akin na mug at saka mga sticker. May pamimigay na kami sa mga sa mga viewers, sa mga di pa nakakaalam sa ating YouTube channel. Halimbawa, kung saan tayo napupunta, nagtatanong kung ano pangalan ng ating YouTube channel. Yun, may pamimigay na. At maraming salamat, Sir Pinsworth. At ito na, bubuksan ko. Ma, at yung asawa ko nandiyan. At may tugtog na, malakas. Ayan po, unboxing tayo sa sa bigay ng ating mga walang sawang nag-sponsor sa Team Pahaway na si Sir Pinsworth. Works ba yun? Works. Tama ba yung pagkaka-pronounce ko? Sir Pinsworth. Nung una yung namin, yung long sleeve, siya rin yung nag-design nun. Yun. Kay Vince TV to na paano ba? Si Vince TV yung nag-distribute sa amin. Ayan, na-unbox ko na po yung bigay ni Sir Pinsworth Works. Ito, mug. Dito ko sa loob kasi may tugtog nga para medyo mabawasan. At siyempre, kasi galing tayo sa trabaho, susubukan na kagad natin to. Na papatimpla ko sa asawa ko. Dito na tayo magkakape. At ayan, nandito yung mga angels. Si Gwen, si Nona, si Badit, si Chinchin, si Mary, si Rika, at si Bicolana. Nandito. Si Bicolana girl. Ganda po. At muli, maraming salamat sa iyo, sir. At napakaganda ng design mo. At siyempre, nandito rin tayo. Yung asawa ko, saka yung anak ko. Yun, paring Jason TV mug. Ganda. At yung sticker nandito, bubuksan ko na rin. At di na tayo mahirapan kapag may nagtatanong kung ano ba yung channel mo. Kasi bibigyan na lang natin ng sticker. Yun. At syempre, pag naubos na to,
Yun, magme-message tayo kay sir na magpapagawa na rin tayo. At ito po, libro po ito na binigay sa amin. At may sticker pa kami para sa motor. Nandun sa motor ko. Pero nag-message na rin naman ako kay ano, kay sir. At i-open natin. Napakaganda. Ah, lupit. Vlogger na talaga. May sticker na, oh. Dami pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mababang vlog to. Kasi magbibilang pa tayo. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, and 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, baka 100 to. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Me. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Lagpas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 120 ba? Baka nagkamala ako sa bilang. O yun, 120 yung bilang ko. Baka nagkadikit-dikit. Yun. At muli, maraming salamat, Sir Vince Works, sa design mo at sa sticker. Yun. At napakaganda ng quality niya. Ang ganda talaga ng quality. At yun, hindi na tayo mahirapan. Ito, halimbawa ganyan. Ano ba yung channel mo? Bibigay na lang natin. Hindi na nila makakalimutan yung ating channel. At ito na gagamitin natin magkakape ngayon. Yun. Papatimpla tayo sa aking asawa. Matimpla mo, ma. Yan yung asawa ko. Ma, pasalamat ka rin ma sa ano. Nagbigay sa akin yan. Ang ganda. Baka yun na rin gagamitin. Pasalamat ka! Thank you. Thank you po. At maganda yung ano. Maganda yung quality ng ano. Magkaka-print. Diba, anong taon to na uso yung ganyang print. Nag-evolve na yung printing ano eh. Hindi na tulad dati na parang kaya mo ganyan. Nandyan din yung mukha mo. Ni Bibi. Dati nagaganyan to eh. Ngayon okay. Ganda. Sa iba naman yun. Sa ibang Hindi dati nagagawa. nga. Sa ibang nagagawa nga. Hindi yung sinauna kasing ganito. Na natutuklap-tuklap yung iba. Sa iba nga yun. Kaya. Oo. Ma. Tsaka sa sticker din. Dami. Pag namigay ka Diba? akala nila kakandidato ka na. Artista yung asawa mo. Sisikat na tayo niyan. Makikilala na. Dami nito. Lalagyan ko yun ng ano pag ipinamigay po po yan. Lalagyan natin ng bigas. Tsaka sardinas. Tsaka Lucky Me. Kaya nga natin kung madikit. Wag! Wag mo sayangin! Hindi, Wag! ilagay natin dito. Wag mo sayangin. Bawat piraso may halaga. Huwag mo idikit dyan. Madikit yan. Siyempre. Maganda quality niyan. Tara nga natin kung masarap ang kape dito. Oo. May sticker na tayo. Bigyan mo si ma'am mo pagpasok mo, ma'am. Huwag mo ano yun, galapin. At may magpa. At yun muli, maraming salamat, sir. At yun, matagal ko na tong pangarap ng sticker na to. Kaso, sabi ko nga, di ko alam kung saan magpapagawa.
promise, matagal ko na po itong pangarap na magkaroon tayo ng ganito. Ibig sabihin, pag may ganito na, talagang vlogger na tayo. May sticker na eh. Yan. Minsan may pag nagtatanong sa akin, tulad dun sa Erga nung nakaraan, dun sa Naga, yun, pinapasulat pa. Sulat mo nga yung ano mo dito. Minsan pinapatype sa cellphone nila, kasi inahanap kita, wala naman eh. Naghanap pala sila sa Facebook, saka sa YouTube. Tapos binibigay sa akin yung cellphone, pinapatype yung channel ko. Minsan nilalagay nila Jason TV lang, kaya pala walang lumalabas kasi paring Jason TV. Yun. Legit na tayong vlogger. Yun, maraming salamat. At siyempre kay Tol Vince Amancio. Kay Vince TV, salamat Tol. At yun, binigyan niya sa akin kanina to. Yun, ingat ka palagi dyan, Sir Vince Works. At sana, ano ba, ito po ba yung business mo? Mag-print? Hindi ko po alam kasi. At yun, at sana kung ito yung business mo, at sana makilala kayo sa buong ano. Sa mga gusto pong magpagawa ng sticker, yun, kay Vince Works, yung ano, yung maraming salamat muli. At hanggang dito na lang yung vlog na to, at maraming salamat. Ingat po sa mga sponsors na walang sawa na tumutulong sa mga mahirap. Sa Team Paway, yun, sa Pabahay Project kay Kuya Noli. At ayun po, nakabalik na nga tayo dun sa Pabahay Project kay Kuya Noli Vlog ngayong araw ng Sabado. Bukas, itatry ko kung makasama ako sa kanila kasi linggo bukas. Yun nga, nasabi ko na dati na pag linggo magsisimba kami. Siguro pagkatapos siguro ng misa, kung di yung mag-ina ko magyaya kung maglakad-lakad kami, baka makapunta ako dun. O kaya pag halimbawa gusto nila, isama ko siguro kung gusto nila. Yun, abang-abang na lang po. At muli, maraming salamat sa mga sponsor. Bye-bye! Yung kape. Yung kape pa! Ay, yung wala. Yung kape, unang timpla sa mug na binigay sa atin. Ayan na yung kape. Ay, bawal pala itong lagyan ng kape. Sabi ni Vince kanina, alak daw ilalagay dito, kaya gatas. Ay, sarap, higmigop. Ba't ano dyan, naka-smell si Nona? Siyempre, higop tayo. Kinakabahan akong humigop, baka mabasa. Sarap. Kakape ka sa labas sa tindahan. Naka-mag. Ma, subukan mo, ma. Mag. Ikape mo kasi kriin. Subukan mo. Sarap humigop. Dito ka humigop sa ano? Mainit eh. Kailangan yan. Ha? Wala.